Itong electric pan na to, tingnan nyo guys. Pinatay ko na siya. Umiikot pa din. Pero, sa switch is number 1. Pag tinapat ko siya sa 0, aandar yan. Ayan guys, naka 0. Pero, tingnan nyo naman, umaandar. Kaloka. Balik natin sa 1. Tingnan nyo. I-stop na yan. I-stop yung EDC niya. Ayan, umi-stop. Pero, sige pa rin sa move niya. A few moments later. Hi guys, and welcome back again to my YouTube channel. So for today's video guys is nandito tayo sa office and i-quick office tour ko kayo guys. Container office siya. So Meanwhile, ayan guys, so pagpasok natin ng door, ayan yung itsura ng bubungan sa inyo. Merong clock dyan, merong ang tawag dyan, electric pan. Ikot siya guys, pero pinatay ko na yan eh. Then nandun yung payong, merong rack, and then dalawang sopa. Ayan, may una na tig-dalawa. Isang upuan na naman, water dispenser, trash bin, cabinets para sa mga supplies. Then may 4 chairs dito sa harapan and table guys. Ayan, so makalat pa, kakatapos ko lang mag lunch. Ayan, and then ayan guys, so eto naman guys yung sa gilid ko. Ayan yung window, anong tawag dyan? Basta yan. Dyan sa likod ko yung aircon, yung cabinet, then alcohol, bygone, Glade. Then, dito naman guys is yung money counting. Basta gabi lang siya ng pera guys. Laptop, printer, then sa baba yung ibang supplies. So, that is it guys. Yan yung aking quick office tour. And guys, niligpit ko lang yung lunch box ko. Since nandito na rin naman tayo, parang mahaba tong video na to. Mahabain natin bag grade myself. Okay, so guys, ito yung bag ko ngayon na ginagamit. Then, yung charger ko. Nakalabas na siya guys kasi low bat ako. Yung phone na pinapang video ko is low bat. So first, meron siyang packet dito guys. Open ko na. May laman ito. Dito po yung key sa apartment. Then, ito yung earphones ko. Tapos yung ID ko para pasok ng gate. Then, alcohol.
anniversary. Nung piyesta pa to sa amin, nung October 12. 2012 pa to guys. Dito pa na-open. Lip tint. May dalawang candy tayo, Max. Baka naman, charot. Tapos wala na. Mga coins na lang yun nandito. So, yun guys, yung laman ng packet. And then, dito naman, ito yung wallet ko. Ito yung baon ko kanina. Then, meron tayong kumaypay na paganyan. Curtain pass nung GCQ. Yun lang guys. Yung payong ko, nasa labas. Ito, naman ng bag ko din to. Nasa labas lang siya. So, that is it guys. Yun lang yung naman ng bag ko. Hindi lang siya. Hindi mabigat. A few moments later. Thank you guys for watching and I hope na nag-enjoy kayo sa video ko. And kung nagustuhan mo, please like, don't forget to subscribe and hit the bell button sa baba para updated ka every time na post ako ng new videos. Kung meron po kayong mga request na gusto niyo i-video ko, please comment down sa baba. See ya! Bye!